Ito yun, ito yung Ito yung ayaw kong mangyari sa mga kaibigan natin ng tatangka na makapag-shift uh, ng career into the tech industry. O makapasok sa tech industry. Yung mababaon sila sa utang. And napakalaking danger kasi walang risk sa ano to eh, sa mga bootcamp to eh. Kasi nga yun nga may collecting agent sila. Eh. So ipapasa lang yung utang nyo doon sa collecting agent. So sa kanila parang nabayaran na sila eh, di ba? Binibenta yung utang nyo eh. May may whole industry, whole economy around debt. Na may mga collection collecting agency na nakikinabang dyan. Bibili nila yung utang nyo sa, sa mga kumpanya, sa mga banko. Tapos sila na yung mga kolekta, di ba? May onting lugi, no? medyo may onting lugi rin. syempre kasi bibili nila na mas mura para rin kumita sila. Uh, so medyo may unting lugi yung bootcamp o yung banko na nagpapautang. But nire off lang nila yan? I mean, I don't know the, the, the whole business, eh, ba? Diba? but at the end of the day lugi talaga yung estudyante no yung yung career shifter o kung yung mga college graduate na nag-bootcamp. tapos hindi makakuha agad ang trabaho kasi mas na kung makakuha ka ng trabaho in 3 to 6 months kahit pa before pandemic medyo mahirap talaga makakuha ng trabaho sa tech no unless swertehin ka una swertehin ka sobrang galing mo basta yung lahat ng factors mag-align na na you are at the right place at the right time yun, makakuha ka ng trabaho in 3 to 6 months. Pero for the most of the applicants, makabuting kang, ano eh, more than 6 months. No? Hindi ka pa kumabuti ng 1 year, di ba? Lalo na pagka-career shifter ka, medyo mahirapan ka talaga. Unless tutulungan ka ng bootcamp na maghanap ng trabaho. Talagang yung active sila na, ito, yung mga opportunity kami, try mo to. No? Or, i-endorse ka nila. Usually, wala namang ganun. No? Unless bayaran sila ng mga companies. So, medyo, ano rin yun eh. Medyo, tsyambahan din talaga yun eh. So, eh, mabalik tayo sa tanong, ano. I'm sorry that that happened to you. Uh, I wish na hindi siya nangyari sayo. I don't wish this to happen to anyone. Mabaon sa utang. Tapos hindi makakuha ng trabaho. Ang hirap niyang situation. Sobrang dire. And, honestly, wala akong masasagot na parang paano yung malatakasan yan the only way is to find a job. You know? Kahit na hindi mo na tech. Or kung may kakilala kayo na pwedeng tumulong sa inyo, yung medyo may nakakahangat naman sa ano, may extra money na pwedeng ipahiram, doon lang muna. No? Mahingi muna tayo ng tulong sa mga kakilala natin. Sa mga kamag-anak, kaibigan. Pero kung wala talaga, there's no way than to really find work na kahit hindi related sa sa, sa tech. Yung ma-blacklist, Ah. Uh, may mangyayari lang naman 'yan kung may balak ka umutang uli eh. May balak ka bang umutang uli? 'Yun ang tanong. Uh, pero kung wala naman, hindi na masyadong ano 'yan, uh, wala naman ako sa utang kumbaga. Wala nang kulong sa utang. So, huwag ka matakot. But of course, maganda rin na parang clean slate ka, 'di ba? Na wala kang kahit anong utang na na sa pangalan mo. Yan ang pinakamaganda talaga na parang Uh, financial situation eh. Wala kang utang. So, magiging ano kasi yan eh. Magiging factor yan pagka ka na ng bahay or mag-loan ka for a car. So, doon mahihirapan ka. Pero kung wala ka pa balak in the near future, di ba? Ano muna? Uh, hayaan mo lang muna. Hanap ka muna ng trabaho. Then, pagka may nakaluwag-luwag na, you could try paying na. So, I don't know how these uh, collecting agents operate. May iba dyan, nananakot pa yata, di ba? But, Pwede mo naman naman i-ano rin yan. Try mo rin i-negotiate in sa kanila na. Sabihin mo na, hindi ko pa kaya ngayon eh. Maka there's a way na pagaanin natin yung yung pagbabayad ko. Kasi they want they really want you to pay din naman. Kasi hindi sila nakikita pag wala na ako-collecta eh. So, baka yung iba dyan, bigyan ka ng, ng ano, ng, oh, mag-suggest sila ng way na, o oh, gawa ng paraan para mapadali para sa'yo yung pagbabayad. So, Kausapin mo rin, no? Huwag kayong matakot. Hindi uh, mo kayo makukulong dyan. Kahit tangutin na kayo. mas maganda ka na kung mausap kayo ng abogado kung kaya eh. Na kung tinatakot kayo na ikukulong, ipapakulong. papakulong. Basta wala kayong, ano, tinatawag, hindi ako lawyer ah. So, ikonsulta nyo rin sa mga legal expert po. But from what I know, estafa lang yung pwede kayo makulong. Estafa is usually nangyayari yan pagka tumalbog na cheque. Yung mga ganon. Pagka may papel na talaga na, na pinirmahan. So, ingat din kayo sa pipirmahan, ha? Huwag kayong pirma na pirma. Tignan nyo rin, basahin nyo rin. I-consulto nyo rin sa mga tao, sa mga expert, no? sa mga legal expert, kung tama ba itong pipirmahan nyo. Huwag kayong pipirma dahil natatakot kayo, ha? Sabihin nyo, hindi, babasahin muna namin. Saka namin, saka namin pirmahan. Kasi, syempre, madadala kayo ng takot, eh. Di ba? Alam na, pag malaki yung utang, eh. Um, basta huwag kayong papadala sa takot, huwag ipapadala sa emotion. Be, be Alam ko, mahirap to. No? Mahirap yung situation na, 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 na parang na hindi kayo papadala sa, sa, sa takot sa kaba. Pero try nyo. Na talagang tibayin nyo yung loob nyo. Kasi andyan na eh. Di ba Andyan na yung utang eh. Mas kailangan nila kayo kaysa, kaysa kailangan na sila. Yun lang isipin nyo. Mas kailangan nila na makapagbayad kayo. So, be very calm. Kung may may tutulong sila, yung collecting agent, kung may may tutulong sa inyo na na, na pagaanin pag yung uh, terms ng pagbabayad, no? i-explain eh, -explain nyo sa kanila yung situation nyo na di kaya pa ngayon dahil wala talaga. Huwag no? so, kayong pipirma ng kahit ano na hanggat maaari. Ha? yung ano, hanggat wal, well, di nyo na, na ikukonsulta sa mga legal expert, huwag yung pipirma. Kasi doon kayo madadali. Doon kayo pwede makulong. Pagka may mga pinirmahan na kayo. So, pero pagka utang lang, wala pa yan. Hindi pa kayo pwedeng ano, i i ikulong. So, is, iwasan nyo lang na makasampahan kayo na staffa. Yun yung pwede ano, huwag nyo ilagay yung situation nyo, ay uh, huwag nyo ilagay yung sarili nyo sa situation na pwede kayong ikulong. So, yun lang. ah uh, pero again, this is not legal advice, ha? Uh, very, very kung kukunin kayo rito na talagang advice is to seek legal help. No? Legal help. Na uh, expert sa uh, debt collection. Uh, debt. So, yun lang. Um, I hope ma-resolve nyo yan. And I hope uh, kayo panghinaan ng loob sa makapasok pa rin kayo sa tech industry. Kung gusto nyo talaga, ha? Uh, there are plenty of opportunities here. Pero mahirap talaga makapasok. Ironic, di ba? Parang ang daming opportunity pero mahirap makapasok. Medyo isa siyang mga ano. It's one of the of life's uh, greatest ironies. Sabihin natin ganun. So yeah, um good luck and I hope you guys uh, resolve it soon.